So guys, dito meron tayong kaldero na may tubig at luya. Yan, magluluto kami ng dinengdeng soup panlaban sa second dose. Meron kami ditong daing, yung dinaing ko na sunfish. Pinirito ko. Ayan, tatanggalan lang ng buto at ang laman ay hahalo sa dinengdeng. Yummy. Yummy? Yeah. It smells good. Ayan, ang ating tubig na pang dinengdeng. Kumulo na at hinalo na natin yung ating isda na sunfish. Yung ginawa kong daing. Tinanggalan na ng buto para wag naman kami matinik. Ito man siguro. Dinengdeng ng Ilocano. Pag dinengdeng ng Ilocano, kahit anong gulay pwede. Yan. Lagyan ko ng ganding lentils. Lentils. Madali lang maluto yung lentils na yun. At kalabasa. Kalabasa at sweet potato. Lagyan ko siya ng patis. Patis na. Paglagay ako ng patis. Yan. Takpan ko right away para mag-stay yung lasa ng patis sa dinengdeng. Okay? Yan. Hayaan mo siya mga. Ayan guys, si Habi nilalagyan na naman ng dahon ng ampalaya. Itong dahon ng ampalaya is last year pa namin itong dahon. Nilagay Frozen. Frozen. Ayan. Yeah. Ang poit yun mamaya. Oh, I don't know. Para ng presko. Parang press. Ang dahon niya. Yeah. Tapos lagay natin yung mushroom. Mushroom. This is our cook for today's video. I just got my vaccine today. Namamanhid na siya. Hindi, magan yung kamay nung babae. Naglagay sa, nagtudok. Si Habi guys, kung ano-ano na lang nilalagay sa dinengdeng. Oh, ito yung hinarvest namin noon na snowfish saka yung buto ng labanos. Sinama na. It's not good.
buto ay bunga pala. Bunga ng labanos at snowfish. Ayan, sinama din niya. May dinengdeng bunga niya. And now, Sitaw. sitaw. Okay, takip. Ano ulit? Let it boil. Ante, ginatang ko nga si po. Nagtagarapot na. Hindi. Napait. Mabait. Kasi nilagyan ko ng ampalaya. Nag-harvest ako pwede ampalaya ko. Kalubos niya ako, Diyos. Ang muli ako ang pesilyo. And the last but not the least. Black naman natin yun. Hindi kang pwede makigas pa yung ito. Hindi pa? Matigas pa. Kasi saglit lang itong malutong. And the last but not the least, the kamote leaves. I-steam natin itong kamote, tapno. Para takpan lang. The Deborah, inayaban na ka dito sa Oh, it's done. Or dinengdeng is done. So, ito na ang aming dinner.